naam talapirakan nang ginupasang laptaw ay ginipadagan lapirakan ko. Simati ne yade ka hay ba yaroy ko. Ima, nang naibo yung sida asam lehening si bukay gino. Nang ay later di wahaw ni da. Hay, asidi yawong in ba yaban nupa ni nang ba? Asuk pa ba nupa matung da muhan laro. Kay lamday no. Ako'y sway din. Kanano hay sa? Nang talo ko'y ni dana. At sa toya sayda. Durga puja gi hingchaba man no pa nang hek layro. kungi